North Korea iniulat na naglunsad ng humigit kumulang sampung short-range ballistic missiles patungo sa east coast nito noong ikalabing tatlo ng Mayo. Ito ay dumating isang araw lamang matapos ang nabigong paglulunsad ng isang spy satellite noong linggo. Ayon sa isang opisyal ng South Korea, ang short-range missile ay inilunsad mula sa Sunan area ng Pyongyang at dumaong sa dagat ng Japan. Kinundena ng Republika ng Korea ang mga paglulunsad ng misail simula nang nagdulot ito ng banta sa kanilang kapital na Seoul at sa iba pang critical military bases. Ang South Korea ay tiniyak na tutugon sila sa anumang provokasyon. Ang Japanese Prime Minister na si Fumio Kishida ay mariing nagprotesta sa mga aksyon ng North Korea na nagdedeklara na nilalabag daw nila ang United Nations Security Council Resolutions. Kinumpirma ng Japanese Defense Ministry na walang missiles ang dumaong sa loob ng exclusive economic zone ng Japan. Naglunsad ang North Korea ng mahigit 260 balon na puno ng basura at tumi ng hayop sa hangganan ng South Korea noong Miyerkules, ikadalawang 23 ng Mayo. Binansagan ng mga ito bilang gifts of sincerity ayon naman sa South Korean military, nakaramihan sa mga balon ay dumaong sa kalupaan at nagdala ng mga basura at dumi ng hayop at binansagan ang pagkilos na ito bilang isang dangerous act. Samantala ang North Korea naman ay nagsabing, ang mga aksyon na ito ay bilang paghihiganti laban sa isang patuloy na kampanyang propaganda na pinamumunuan ng mga North Korean defectors at aktivista na nakabasi sa South Korea. Ang aktivistang ito ay regular na nagpapadala ng mga inflatables, na naglalaman ng mga anti-Pyongyang leaflets kasama ng mga probisyon tulad ng pagkain, gamot, pera at mga USB drive na puno ng mga K-pop music video at drama sa buong hangganan. Hayon kay Kim Yo Jong isang prominent figure at kapatid na babae ng pinuno ng North Korea na si Kim Jong Un, ang mga Nord's balloons ay gifts of sincerity daw para sa South Korea. Higit pa rito binatikos niya ang soul bilang kahiyahiya at walang hiya sa pagkondena sa mga balloons habang iginiit ang mga karapatan ng mga mamamayan nito sa kalayaan sa pagpapahayag. Kaya naman, mabilis na kinondena ang mga aksyon bilang kasuklam-suklam at mapanganib dahil ang South Korean Militarist Explosive Ordnance Unit at Chemical at Biological Warfare Response Team ay ipinadala upang suriin at tipunin ang mga item. Bilang karagdagan, ang mga autoridad ay naglabas ng isang alert na nagpapayo sa mga residente na mag-clear upang manatiling malinaw at agarang iulat ang anumang kanilang mga natuklasan. Samantala, isang former South Korean administration ang naglalayong hadlangan ang naturang kampanya at ang pagbabawal sa paglulunsad ng balon ay ipinatupad noong 2021. Kayunpaman, ang pagbabawal na ito ay binawi ng isang nangungunang korte na itinuring na ito ay isang paglabag sa freedom of speech. At yan ang mga trending news ngayon. Dumako naman tayo sa mga inspiring stories. Tunghaya ng kwento kung paano pinaglaruan ng isang tao ang isang tatak ng damit na hindi niya alam na magiging multi-million dollar business pala. Halika samahan niyo ako at tunghaya natin ang magandang kwento. Ang kwentong ito ay nagsimula lamang sa isang kasiyahan at biruan nalagyan ng tatak ang kanyang damit. Sinong mag-aakalang magiging bilyon ang halaga ng tatak na ito? Pinagtatawanan lang ito noon hanggang sa kumita ito ng milyon-milyong dolyar. Ito ang kwento ng maalamat na player ng tennis na si Rene Lacoste ang nagtatag ng luxury brand na Lacoste. Mula sa pabirong paglalagay ng tatak na buwaya sa kanyang damit, naging milyon-milyon ang kita niya sa pagbebenta ng mga damit na may tatak na buwaya. Pero paano nga ba nagsimula ang biruan tungkol sa logo na buaya? At kung paano niya ginawang bilyong-bilyong dolyar ang halaga ng logo na ito? Isinilang si Rene Lacoste noong July 2, 1904 sa Paris, France. Ang kanyang mga magulang ay sina Jean-Marie Magdalen Lariolette at Jean-Jules Lacoste na kapwang nagmula sa mayayamang angkan kaya't nagagawa ni Rene ang anumang naisin niya. Gayunpaman, nagpakita siya ng interes sa tennis noong siya'y labing limang taong gulang pa lamang. Talagang nasisiyahan si Rene sa paglalaro ng tennis kaya't gusto niyang gawing karera ito. Ang kanyang ama na si Jean-Jules Lacoste ay hindi sangayon sa ideya na gawing isang karera ang paglalaro ng tennis para sa kanyang anak. Dahil si Rene ay hindi kasing husay ng mga nangungunang manlalaro ng tennis. Matapos makita ang pagkahilig ng kanyang anak sa tennis, sa huli ay binigyan ni Jean-Jules Lacoste ng basbas -bas si Rene sa kondisyon na siya ay maging isang world champion sa loob ng limang taon. Ito ay isang napakalaking hamon, ngunit gusto ni Rene na patunayan ng kanyang sarili sa kanyang ama, kaya't nagsimula siya ng matinding pagsasanay. Noong 1922, sumali si Rene sa kanyang unang kompetisyon sa tennis na Wimbledon Championships Grand Slam Tournament ngunit sa kasamaang palad, natalo siya sa unang round. Siya ay nabahala sa mga resulta na ito dahil sa presyon mula sa kanyang ama na magtagumpay. Noong sumunod na taon, sumali siya sa kanyang unang kompetisyon sa Estados Unidos. Bahagyang naging maayos ang kanyang mga laro sa pagkakataong ito dahil umabot siya sa ikaapat na round, ngunit natalo ng bahagya kay Cecil Campbell. Sa kabila nito, nagpatuloy siya sa kanyang masigasig na pagsasanay, unti-unting nalalagpasan ang kanyang mga limitasyon. Noong 1923, siya ay napili upang maglaro para sa France sa Davis Cup team. Naglaro siya kasama sina Jean Borotra, Jacques Brugnon at Henri Cochet. Sa magandang samahan at masigasig na pag -e ensayo naging mabagsik ang kanilang koponan, kaya tinawag silang the four musketeers ng mga tagahanga ng tennis. Si Rene ay nakarating sa kanyang unang malaking laro na championship noong 1925 sa Wimbledon, ngunit natalo sa isang kapwa musketeer si John Borotra. Ang pagkatalo niya ay nagbigay sa kanya ng mas masidhing determinasyon para sa pagsasanay at hindi niya kinalimutan ang kanyang pangako sa kanyang ama. Nang sumunod na taon, nanalo si Rene ng titulo sa French Championship at sa sumunod na taon ang Wimbledon Tournament, nagkaroon siya ng rematch kay John Borotra sa finals. Sa pagkakataong ito, siya ay naging kampiyon at sa wakas ay naging karapat dapat na siyang maglaro ng tennis sa mata ng kanyang ama. Ngunit nawala sa kanya ang kanyang titulo sa French Championship noong sumunod na taon kay Henri Cochet. Pagkatapos ng kanyang pagkatalo, hindi siya lumahok sa Wimbledon noong taon na iyon. Ginugol niya ang kanyang oras sa pagsasanay at pagpapahusay ng kanyang paglalaro ng tennis. Noong Setyembre 1926, sumali siya sa US National Championship at ang huling laban niya ay muli laban kay John Borotra. Nanalo siya sa championship match laban kay John at idineklara siyang nangunguna na tennis player para sa year 1926 ng Daily Telegraph. Si Rene ay kilala rin sa pagimbento ng tennis ball machine at nagkaroon siya ng mas maraming pambihirang tagumpay sa kanyang karera sa tennis. Ngunit paano nga ba umabot sa paglikha ng mababang kalidad na logo si Rene? Sa pamamagitan ng kanyang dedikasyon sa sport, si Rene ay nakabuo ng isang natatanging estilo ng paglalaro ng tennis na hindi napapansin. Madalas siyang naglalaro ng patago at gumagalaw ng palihim. Noong 1926, ang French Davis Cup team ay nakarating sa World Group Final ngunit natalo sa US team. Gayunpaman, may isang pambihirang pangyayari sa huling torneo na pumukaw ng interes ng mga Amerikanong mamamahayag. Ang American team ay mayroong Bill Tilden bilang kanilang pinakamahusay na manlalaro, nakilalang-kilala sa pagkakaroon ng undefeated winning streak sa tennis championships. Ang kalaban ni Bill Tilden para sa World Cup Final ay si Rene ang prediksyon ng mga tennis expert ay matatalo si Rene. Nasaksihan at nasurpresa ang buong mundo ng magawa ni Rene na talunin si Bill at manalo sa naturang laro laban sa kanya. Napansin ng mga Amerikanong mamamahayag na nakasaksi sa torneo ang kamanghamang hang estilo ng paglalaro ni Rene at tinagurian siyang ang buwaya. Bagamat natalo ang kopunan sa finals, ang tagumpay na ito ay nagbigay ng malaking pag-asa na mananalo sila sa susunod na taon. Natalo muli ni Rene si Bill sa sumunod na World Group Final sa isa sa tatlong laban nila. Ang palayaw na ang buwaya ay umabot sa pransya at nagustuhan ito ni Rene, inamin niyang naangkop ang pangalan sa kanya. Sa pamamagitan ng kanyang katatagan sa tennis courts at dedikasyon na hindi sumusuko sa kanyang kalaban, nang sumunod na taon, nasa isang mahalagang laban ang koponan sa Davis Cup. Ipinangako ng kanilang kapitan kay Rene na bibigyan siya ng isang maletang gawa sa balat ng buwaya. Kung mananalo sila, tinanggap ni Rene ang hamon at nanalo sila sa laban. Matapos manalo, si Robert George ay nagdisenyo ng isang natatanging tatak na buwaya at inembroid ito sa blazer ni Rene. Isinuot ni Rene ang blazer sa court sa kanyang susunod na laro at ang kanyang kumpiyansa ay tumatak sa isip ng mga tagahanga ng tennis. Bagamat suot-suot ni Rene ang blazer na may tatak na buwaya sa bawat laro, hindi ito naging opisyal na brand hanggang sa makalipas ang limang taon. Mula pagkabata, napansin ni Rene na hindi komportable ang long-sleeved button-up shirt sa paglalaro at hindi nakakatulong sa malayang paggalaw ng player. Dahil dito, dinisenyo niya ang unang bersyon ng opisyal na tennis uniform. Bagamat nasa yugto pa ng produksyon, hindi pa ito nailulunsad noong 1933. Kinausap ni Rene si Andre Gillier, ang may-ari ng pinakamalaking kumpanya ng knitwear sa Pransya noong panahong iyon, upang i-embroide ang tatak ng buwaya sa harap ng kanyang tennis shirt na isinuot niya sa sumunod na laro. Pagkatapos nito, gumawa sila ng mas maraming t-shirts at ito ay mabilis na nakilala. Noong opisyal na mairehistro ang kumpanya, tinawag itong La Societe Chemise Lacoste at ginamit nila si Rene bilang tagapagtaguyod ng brand. Ang Lacoste sportswear ay revolusyonaryo noong panahong iyon dahil ito ay isang short-sleeved jersey knit polo shirt imbis na tradisyonal na button-up shirt. Mas lalong sumikat ang Lacoste sportswear group ngunit hindi sila makakuha ng lisensya upang magbenta ng kanilang mga produkto sa ilalim ng pangalang Lacoste sa Estados Unidos noong 1950. Sinimulan ng Lacoste ang pakikipagsosyo sa isang korporasyon sa Estados Unidos na tinatawag na Izod. Nilikha nila ang sub-brand na tinawag na Izod Lacoste. Nagsimula ang Lacoste sa paggawa ng mga puting collared branded sportswear, ngunit mula noong 1950, pagkatapos ng kanilang pakikipagsosyo sa Izod, nagsimula silang gumawa ng mga kamiseta na may iba't ibang kulay. Noong 1970, Lubos nang sumikat ang Lacoste Sportswear sa Estados Unidos. Pitong taon ng lumipas, isang sportswear brand na tinawag na The Tiger ang itinatag sa U.S. upang makipagkumpitensya sa IZOD Lacoste. Gumawa sila ng katulad na komportabling sportswear, ngunit pumili sila ng ibang hayop na tatak imbes na buwaya. Ngunit mahirap talunin ang kasikatan ng Lacoste Sportswear. Ang iba pang sportswear company sa U.S., ay nagsimulang gumawa ng mga katulad na kamiseta at logo para sa kanilang brand at lalo pang lumago ang halaga ng Lacoste brand. Bagamat si Rene ang unang tagapagtaguyod ng Lacoste brand, malaki ang iniaambag niya sa tagumpay nito sa hindi pagpili ng isang maamong hayop bilang logo ng Lacoste. Kahit pagkatapos ng kanyang pagretiro mula sa paglalaro ng tennis noong 1932, patuloy na nagdisenyo si Rene ng mga makabagong sports goods. Noong 1960s, nagdisenyo siya ng isang hindi pangkaraniwang steel racket na ginamit ni Jimmy Connors at iba pang mga top players. Pinalawak ng Lacoste ang kanilang sporting territory mula sa sportswear patungo sa sports goods. Noong 1964, ang anak ni Rene na si Bernard Lacoste ang nagpatuloy sa kumpanya. Siya ang namamahala sa pakikipagsosyo ng Lacoste at Izod Ngunit noong 1970s at 1980s, nagsimulang tawagin ng mga kabataan ang kamiseta bilang IZOD imbis na IZOD Lacoste. Gayunpaman, nanatiling kumikita ang partnership ng dalawang brands, hanggang sa ang parent company ng IZOD Lacoste na Crystal Brands Incorporated ay nalubog sa utang mula sa ibang negosyo. Sinubukan ng kumpanya na paghiwalayin ang IZOD at Lacoste upang bayaran ang mga utang. Ngunit sa huli, kinailangang ibenta ng Bristol ang kanilang bahagi sa Lacoste, pabalik sa orihinal na kumpanya sa Pransya. Ibinenta ang Izod sa ibang kumpanya noong 1993 matapos wakasan ng Lacoste ang kanilang pakikipagsosyo sa Izod, muling nakuha ng Lacoste ang karapatan sa US upang ipamahagi ang mga kamiseta sa ilalim ng kanilang sariling brand. Noong 1990, Natapos ng Lacoste ang kanilang matagal na brand identity crisis sa isang Chinese company na tinawag na Crocodile. Matapos ito ay maayos na nagpasya si Bernard Lacoste na kailangan nila ng bagong pamamahala upang itaguyod ang kumpanya pasulong. Noong ikalabing dalawa ng Oktubre ng 1986, namatay si Rene Lacoste sa edad na 82 years old. Ang buong kumpanya ay nagluluksa sa pagkawala ng kanilang tagapagtatag na si Bill. Nagkaroon ng pagbabago, nagsimula sila noong year 2000 ng palitan ng kasalukuyang creative director na si Gil Rosier kay Christophe Lemaire. Ang desisyong ito ay tumulong na muling maitaguyod ang kasikatan ng Lacoste brand bilang hindi lamang isang sportswear company, kundi pati na rin sa isang luxury fashion brand. Sa ilalim ng bagong pamamahala, Nagdiversify ang Lacoste sa kanilang mga produkto at hindi nalang puro damit ang kanilang ibinibenta. Ang Lacoste ay pumasok sa ibang larangan ng fashion at nagsimulang mag-produce ng footwear, eyewear, leather goods, lingerie, pabango, towels at relo. Noong 2005 nagkasakit si Bernard Lacoste. Ipinasa ang kumpanya sa kanyang nakababatang kapatid na si Michael Lacoste. Matagal nang nagtatrabaho si Michael sa kumpanya kasama ang kanyang kapatid kaya't naging handa siyang ipagpatuloy ang kanilang legacy. Noong March 21, 2006, pumanaw si Bernard at muli na namang nagluksa ang kumpanya sa pagkawala ng isa pang presidente. Nagsimula ang Lacoste na dumagdag ng kanilang trademark sa ibang mga kumpanya matapos itong ipasa kay Michael. Gayunpaman, nagbago ang desisyong ito makalipas ang ilang taon. Kahit na ang mga Lacoste polo shirts ay ginagawa sa ilalim ng lisensya sa Thailand at China, ang Devon Lay ay nagmamayari ngayon ng eksklusibong lisensya sa mga damit ng Lacoste sa buong mundo. Naging mas matagumpay ang kumpanya at patuloy na pinapalawak ang kanilang teritoryo. Noong 2007, naglunsad ang Lacoste ng e-commerce site para sa US market at pagsapit ng 2010, nagsimula silang gumamit ng mga sikat na personalidad bilang brand ambassadors. Ang pinakabagong ambassador ay ang tennis player na si Novak Djokovic. Siya ay tinawag na bagong simbolo ng buwaya. Ipinagmamalaki niyang maging bagong simbolo ng buwaya pagkatapos na maitatag ni Rene Lacoste ang naturang brand. Nabigyan siya ng five-year contract bilang brand ambassador na nagsimula noong 2007. Sa kasalukuyan, ang logo ng buwaya ng Lacoste brand ay sumasalamin sa kumpanya. Ang brand ay napakatanyag na may milyon-milyong taga-subaybay sa social media mula sa iba't ibang panig ng mundo. Sinimulang itatag ng Lacoste ang Rene Lacoste Foundation upang tulungan ang mga bata na makapaglaro ng sports sa paaralan at mabigyan sila ng isang suportadong komunidad. Lumago ito mula sa isang kumpanyang pinangalanan matapos ang isang biro patungo sa isang brand na nagkakahalaga ng bilyon-bilyong dolyar. Nakita mo na ba ang mga designer clothing na may simbolong buhaya dito? Ano sa tingin mo ang ibig sabihin nito? Nasubukan mo na bang bumili ng produkto ng Lacoste brand? Masyado bang mahal? Ibahagi ang iyong mga saloobin sa ibaba. Huwag kalimutang ilike ang video na ito at tingnan ang iba pa naming mga content.